What's up mga kalakad? Welcome to my YouTube channel. This is Arnold, your friendly PWD in action. Dito tayo ngayon sa San Fabian. Gano'n tayo mga kalakad. Hey Luis. Shoutout kay Patricia, naiwan sa bahay kasi masabay pa karamdam niya. Huli, pag-uwi, she's well na. Enjoy tayo mga kalakad! Auntie Linda in the house! Hello everyone. Narating din. Nakapag-unwind din sila. Say hi sa mga kalakad. Hello mga kalakad. Daming tao. Halos puno lahat ng cottages. Gano'n ang mga kapo natin taga-Pangasinan. Gandun. So, ayan guys. May nag-sponsor sa atin dito sa San Fabian. So, sinamantala na natin. Thank you, Snooki, sa sponsor mo. Wow. Solid subscriber natin from Singapore. Ayan. So kasama natin yung yung family ni Uncle Prolante at saka Lorna. Isa siyang recipient natin. Wow. Oh, di ba? Recipient natin in the future. So isa siya sa mga magbe-benefit sa pag-vlog natin. Not to mention, hindi lang vlogging ang ginagawa natin, but we have also a legacy here. Once na pinagpala tayo ng Lord, we will help din. Magbe-benefit din yung mga poorest. Kaya yan mga kalakad. Hello Samsam! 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 Hello! Ayan, anak mo Snooki. Hello baby! Ay, kalakad. FYI mga kalakad, San Fabian is one of the busiest beach resort dito sa Pangasinan. Kasi dito mostly dinatayo ng mga Highlanders and then mga malalapit na mga munisipyo, mga bayan. So, ayan, daming tao. So, hindi pa sila nagpapapasok ng mga dayo. Halos mga taga-Pangasinan ng mga ito, mga Pangasinan residents. Ayan. Need natin mag-fill up para sa Tracing phone. protocol, contact tracing. Tapos, Sige, ate. address. Ay, tawag ito? Meron date. Tsaka signature. So guys, maski pa paano guys, kailangan natin mag-log in para for contact tracing in case. So susunod pa rin tayo sa protocol. May pa-souvenir sa auntie. Oh, Malod, auntie, say hi. Hi! Mga kalakad. Welcome back guys.
Abangan natin yung may-ari ng San Fabian Beach. Ito na po yung may-ari ng San Fabian. Brother Chris. Office mate. Naordanet na. Yan kayo bro. Yan kayo mangga. Nagpulot at tayo, kaya nabasag ka text mo. Yun. Ganun ka na mangga ng Rodan. Ano GT Mangga? Saka ng mangga. Hindi yung Laurent din eh. Ingat ka. See ya. Say hi sa halakan, Pinod. Busy ang bunso. Enjoy siya. Say hi to Ate Ishi. Shoutout kay Ma'am Sana Marcelo and Aubrey Sanggalang ng GMA News and Public Affairs. Hi Ma'am Mavs Gonzales and Oscar Aida. Hello. Shoutout. So yan guys, si Tagpulanandad na kasi ng mga recipients natin in the future. Hello mami. Say hi to Tita Dang and Tita Embe. Hi, Titembe. Takasan mo ah. Hi, Titembe.